Hi guys! Luto tayo ng agahan natin. So mag-fried egg tayo. Lagay natin ng oil. Yan, mag-fried egg tayo. Simpleng fried egg lang ito. Ginaganon ko yung fried egg ko. Scrambled egg yun. And ito sunny side up. So scrambled egg. Masarap to pag may kamatis. Wala, naubusan tayo ng kamatis. So, hauin natin. Yan, luto na to. Next luto natin is yung hamonada natin. Oh my God, nasunog. Ano ba to? Nasunog yung ating malis kasi ako. Ayan. Pagbalik ko. Hindi naman siya nasunog. Konti lang. Muntik na.